guys, it's me again, Rosan Aguar. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe, like, and hit the notification bell para ma-inform ko kayo sa mga bagong videos ko. For today's video, ipapakita ko ang kaibahan ng pagluluto ng sunny side up at basted egg. Gawin ay magpainit ng mantika, katamtamang dami ng mantika sa low fire. Pagkatapos, ilagay na ang isang itlog. Hayaan lang itong maluto sa pamamagitan ng low fire. Hayaang maluto ang egg whites. Huwag itong i-flip or baliktarin. Hayaan lang siya na maluto ng dahan-dahan. Pero still dapat ang egg yolk ay soft pa rin. Yan. So siguro mga maximum of 2 minutes. Yan. So ganyan ang pagluluto ng sunny side up na kinasasanayan na natin. Ito ay ang pagluluto sa pamamagitan ng mantika, pwede ring butter, pero hindi siya binabaliktad. Yon, hinahayaan lang siyang maluto ang yung egg white at ang egg yolk na still malambot pa rin. At napapansin nyo, dilaw na dilaw ang egg yolk. Yan, parang kulay ng araw. Ito naman ang paraan ng pagluluto ng basted egg. Yan. So, ang basted egg at sunny side up ay parehong uri ng pagpiprito ng itlog or pamamaraan ng pagpiprito ng itlog. Ang kaibahan nga lang sa sunny side up, hinahayaan lang maluto ang egg white sa yung egg yolk at hindi siya piniplip or binabaliktad. Samantala, dito sa basted egg, ito ay hindi rin siya, pwede rin siyang baliktarin or pwede rin hindi na sa pamamagitan lang ng pag-i-scoop ng mantika mula sa pan papunta sa taas ng egg. Yan, para maluto din yung upper part ng itlog. Iyan na ang kaibahan ng sunny side up, yung nasa kaliwa at ang basted egg na nasa